Good morning, boy. Medyo makalat pa tayo. Naglilinis si Bunsoy. Kasi nagsasampay kaming mag-ina. Oh, boy. May gift sa'yo si Tito Sunny. Ano yan? Laser? Wow. Ito, laser? Opo. Oh, laser. Okay. Laser! Di ba lagi mo yan hinahanap kay, tinatanong kay Tito Sunny? Ano sabi kay Tito Sunny? Thank you. Masaya ka. Nabi na ano. Gusto mo yan, no? Ang gusto ko. Gusto ko. Ito pala to. Laser pala to eh. Isa pala tong laser. Saan niya ka ito nabuti? Tuwing pumupunta ka doon, nanap mo yan kay Tito Sunny. Meron siya niyan, ano? Narap yun. Dinaan niya yan kanina eh. Gift niya daw sa'yo. Nahanap ka. Kung tulog ka pa. Ito ganito siya ng tsura eh. Nilagay pa ito ng battery. Nilagay pa ito ng battery. Hindi ko rin yan alam baka na. nilipat mo din. Ayan yata yung mga ano niya, nilalagay dyan. Ito. Ito Try mo nga. Ito ganyan nilagay dito eh. Parang pwede natanggal. Dito yun nilagay eh. Hindi ko masyadong kita yung mga hawak ng ano. Ilagay ko yung battery. Ito yung dito yun eh. Check ko lang dito. Paano di masara? Tama ba yung pagkalagay mo? Parang ganito ako. Lang. Ito ko ganito. Bilahan na yung mata ko eh. Umilaw. Hindi Yan. pala siya eh. Hindi pala. Lakas-lakas lang ang laser. Basta lakas lang. Anong sabi ulit kay Tito Sunny? Thank you. Thank you, Tito Sunny. Thank you, Tito Sunny. Gusto mo yan? Lakas-lakas lang ang laser niya. Pero huwag titutukusahan. Wala siyang init talaga. Init talaga siya. Pero may siya ditong glass. Saan mo yung gagamitin? Sa pusa? Laruan ng pusa. Wala pa, hindi niya pa nakita yung saan niya dito. Sa dyan. Ay, wag sa mata kasi maano sila, masakit din sa mata. Nakita ko din nag-ano yung ilaw eh. Malakas lang yung laser dito lang part. Bakit may ito? Ano to? Para palit ng Kulay. kulay no? Kulay. Sige nga, try mo nga. Dito yung dito. Ito kanya. Iba ba? Ay, wow. Kaya pala, may marangan ng Marvo. May ano pala ng Marvo. Opo. Ay, Marvo. Ay, parang naman Marvo na naman. Sige, palit mo yung isa. Tingnan mo. Saan ko ito? Gusto ko dito. Ano to? Si Batman. Ay, wow. Si Batman pala itong isa. Pero, andyan lang yung laser eh. Diyan lang yung laser eh, na red talaga. Ganyan talaga yung tsura niya eh. Ayan, yung isa pa. Ito. Si Iron Man. Iron Man yan. Si Iron Man. Si Iron Man pala yun. Ito isa. Kasi hindi ko siya magawa. There's not much to do when all I can